So tapos na yung project namin, ihahatid na namin sa Nara. So meron kami ditong V20 engine Honda CR-V first gen. Walang bolt, walang nut. Tapos ano yan, di pa ako. Kung saan nagsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang So isang ito nga pala, pinalitan na rin namin. mga taong may simptomas ng Ayun, may play rin yung cross dyan. So pinalitan na rin namin. Naku, patay tayo dyan. Hindi bearing yung may alog, yung housing mismo. So ang tama nito yung kung saan nakalagay yung inner ng bearing, no? Yung maluwag na haros. Yan, asahan mo ng ganyan pag overheating ang issue, no? Obviously, kailangan na rin palitan ng timing belt. Siyempre, papalitan na rin ang valve cover gasket. Ang mga internals niya, itong camshaft niya, papalitan na rin to. Pati itong mga rocker arms, kailangan palitan. Pati yung caps na yan, papalitan na rin. Pati yung wheel bearing niya sa likod, papalitan na rin natin. Mga engine supports, lahat, pinalitan natin. Left and right and back. CV re-grease at saka palit ng CV boots. Nakakuha tayo ng may ayos na internals sa kaibigan natin sa BRC. Nagpalit na rin tayo ng radiator. Bagong thermostat, tsaka bagong thermostat housing. Yan. Grabe kalupit, di ba? Ang lala. Kinain na ng kalawang. Palit na rin ako ng thermosensor ng radiator para gumana ulit. Kasi nakarekta yung radiator fan. Siyempre, nagpalit na rin tayo ng water pump kasi wala na siyang may pump. Kinain na rin ng kalawang. Wow, maganda pa. Swerte. Ayos pa to. Swerte tayo dito. Hindi tayo mahirapan. Wala pang play. Ito, importante, mahalaga. Naalis. Sige na lang siya dyan. So binaba namin yung makina para mas magandang trabahuin at malinis ng husto. So okay pa yung kanyang glass washers, nasa standards pa. Pero bumili na rin tayong bago, kakabit natin yun. Ito na yung kanyang crankshaft
pinaktas namin walang kunya. Kailangan natin maayos yan kasi hindi natin matatiming pag gumagalaw yung kanyang pulley. Konting welding lang naman. So yun na yung bagong linis, tinabi namin sa hindi pa nalinisan. So bago na yung mga bearings nito, check natin sa plastic gauge kung nasa standard pa yung oil play. Ay nakakatulong sa detoxification ng ating colon at pinabababa ang bad cholesterol. Sulfon-Pas Coffee Mix. Suave Sulfon-Pas Coffee Mix. Air Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400 gram at 495 pesos lang SRP. Air Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Use a plus of glutathione. Highly advised by a health professional. When necessary, improper use of this product may be dangerous to your child's health. PO 51. Ang nakalagay nga pala dito ay lower arm suspension. Dito nakalagay yung lower arm, yung may ball joint, no? Diyan siya, nakafix yung isang arm dyan. Ngayon dito sa kabila, mapapansin nyo, tuloy-tuloy lang, no? Dapat yan, bolt na yan. Ganyan siya yung sa lower arm. So gagawa tayo incision dyan sa gilid, para hindi masyado ma-damage yung structural integrity ng bakal. Yan natin gagawa ng incision, no? Tapos hanapin natin yung bolt na laglag yun, natanggal sa pagkaka-welding. Siguro pinukpok ito. Maswerte siya kasi alam mo yan, along the way hindi nahugot at cause pa ng accident. Dami namin na-encounter na ganito. So ayan na yung nut. I-welding na lang natin ulit. Kung makipapansin niyo, yun lang nakakapit, yung excess na bakal na yun, dadamihan natin ng spot para align. Siyempre kinabit namin yung tornilyo. Ang welding rod nito 6011. So ito pa yung mga pinalitan, lahat ng pang ilalim na bushings, no, pinalitan natin. Yung arm bushings niya pinalitan, ball joint pinalitan, compressor, pump, ano pa, ang dami, shock absorber pinalitan. Yan ang tatanggalin natin, yung itim-itim na yan. Ibig sabihin malalim pa yan. Ang tawag dito, valve lapping. Yan na, pantay na. Kailangan mo, Camry Wood Trading. For best quality material, Camry Wood Trading. Ha? Wait ka lang.
Dalawa. Bubuk pa, char. Ikaw rin tayo. Hello, magandang hapon. Bigyan na ng tagangan, bawat sandali na lang. I-check ang temperature. Ayun na, naikabit na natin ng timing belt. So, nai-timing na rin natin. Iwasan. Fuel filter nga pala yung naalis natin. No? Papalitan natin ng bago. Dito, ni-refresh natin yung kanyang electronic system. Ito yung grounding. I can't think of anyone that would be worse to run against than your own personal best. He knows everything. Sana po ano to? Sana. Ito nga palang ginagawa ko rito. Injector cleaning ang tawag dyan. So, nilagyan na natin ng thermostat at saka nilagyan natin ng fan switch o thermo switch ang tawag dyan. Babay po rin yan mga kabarangay. Tawagan nyo lang po ako 0999-535. Ginagawa natin dito gamit ang timing gun. Timing natin ang kanyang distributor. So, may adjustment yan. No? Sine-check naman natin dito kung gagana yung thermo switch pagka mainit na yung makina. Iaandar na yung radiator fan. Pinalitan nga pala natin yung mga radiator fan motors. Thank you sa panonood.